Good morning, guys. Tapos na... Ay! Ang ingay, ay! Tapos na akong magluto ng ano ni Chris. Bao, na-prepare ko na. Andiyan siya sa labas. Nag-aantay na lang kay Jo. Ayaw niya mag-breakfast. Busog siguro. Ang dami nakain kagabi. Ano ba yung Siksik. Ay, bakit, Groot? Ano, Groot? Bakit, Groot? Bakit, Groot? Tinatalian lang sa ano. Ay, lalagyan lang harness. Si Dayong yung... Ayan, binilan siya kahapon ni Daddy ng bagong harness. Ano ba yan, Dayong yung? Magsikip naman, Daddy. Hindi, malugi. Ay, baba. Ayan. Ikaw may bago ka ng... Oh, sorry, ito si Maggie. May higaan na nga siya eh. Akit pa ng akyat dito. Ay, bakit daw siya? Ay, bakit? Ano, magutom na kayo? Ayan, sinama ulit namin sila guys sa pagtulog after ilakad ni Daddy. Natulog din. Good morning ulit guys. It's sakto, 11 AM na. Kaloka tong routine namin ngayon na. Tataba kami nito lalo. Ay, so ayun. Pansamantala, ganito guys, pagtiyagaan nyo muna. Hindi nga kami nakakaalis, so kailangan may may deliver, may pick upin. Wala talagang hindi kaya. Pero i-chat ko si Madam Emma kung pwede siya kahit pansamantala lang. Nagpapahanap na ako kay Nene sa probinsya. Sabi ko, pansamantala lang din. Habang wala pa si Sel. Uy, alam nyo, panaginipan ko si Sel. Yung buong pamilya nila nakakaloka guys. Ito. Nagulat daw ako, nandito na si Sel. As in, andito na kasama si BK. Kasama yung anak na dalaga. Tapos, nagtataka daw ako, bakit iba-iba yung, parang naiba yung yung ugali ni Sel. Naiba yung, naiba yung, parang wala pa siya sa wisyo. Pag tinatanong ko siya, iba yung sinasagot niya, yung gano'n. Tapos, hindi hinayaan ko na lang daw. As in, ngayon lang to, kakagising ko lang, napaginip ako. Promise. Tapos, ayun, bigla daw siyang umalis. Iniwan niya si BK dito, tsaka yung anak niyang dalagita. Nakita yun na yun, si Potpot, diba? Tapos, paggabi na, hindi pa siya bumabalik. Hindi namin makontak. Tapos, nagulat pa ako, biglang dumating yung asawa ni Sel. As in, buhay na buhay sa panaginip ko, guys. Hinahanap din si Sel. Tapos, diba sabi ko, since alam ko, sabi ko, patay ka na. Sabi ko, ganun. So, parang, hindi pa nga daw tanggap ni Sel yung pagkawala niya. Kumbaga, and then, parang may unfinished business pa siya. Kaya, ganun. Sabi ko, nakakaloka to. Pero, walang takutan, guys. Hindi naman matakot. Yung ganun. Tapos sabi ko, hanapin na natin si Sel kasi ang tagal niya, wala. Sabi ko, umiiyak na si Vicky, yung gano'n. Tapos dinantay namin hanggang gumabi na. Eh wala talaga, hindi bumabalik si Sel. Tapos nakita ko sa mga post ni Sel sa Facebook, parang, ayun nga, parang sobrang lungkot niya, yung gano'n, depressed. Tapos sabi ko sa asawa niya, hanapin mo na kasi ikaw naman nakakaalam kung saan kayo pumupunta kapag umaalis kayo dito, diba? So, ayun, nagpaalam din daw sa akin yung asawa niya nung bandang gabi na talaga. Ayun, kasi nga, ibibigay niya daw yung panggastos nila, Sel. Sabi niya, sige, hanapin ko kasi nasa akin yung panggastos niya. Papadala ko na lang kapag, bibigay ko na lang kapag nakita kami. Yung ganun. So, ano kaya yun, guys? Kaloka. As in. So, ano kaya yun? Parang assign kaya yun na talagang need kong si Sel. Need ko siyang pabalikin para at least makatulong sa diba? Yung sa family nila. Yung mga gastusin, diba? So, buhay na buhay sa panaginip po yung asawa niya. Nakipag-usap nga sa akin. Kaya naloka. Kasi minsan lang yun nakipag-usap sa akin. Puro ngiti lang tango ang ginagawa ng pag nandito yun, pag nagkikita kami. Tapos magpapaalam pag aalis na sila. Alis na kami, ganun. Ganun lang. So, ayun nga. Siguro need ko talagang
i-pursue si Sil na makabalik sila. Lurks guys, ano ba yan? Or excited lang talaga akong bumalik si Sil. Pero kahit ano man yun guys, ayun, si Sil talaga gusto ko, walang iba. Kasi wala yung alam mong komportable ka na sa nakasama siya. Tapos alam niya lahat, hindi ka na mag-uutos. Tapos nakakabanding mo sa yung nakasama mo sa, kung nakakasundo mo sa pagkain, sa ulam, mga ganon. Walang, ay nako, hindi ka magdadalawang isip na makisuyo. Alam mo, wala siyang attitude. Hindi naman lahat ng ng nakasama ko guys may attitude. So kay Sil lang talaga ako komportable. Kasi ayun nga, siguro dahil nanay na rin siya, may asawa na rin siya. So alam niya yung gawain bahay. And nakakaalis kami talaga ng may iwan sa kanya si Chris. Di ba nakapag out of town kami na naiiwan sa kanya si Chris, kahit na may pasok, inaasikaso niya. So ayun, parang iba talaga yung turing ko sa kanya, parang pamilya na. Ayun lang. Tawagan ko sana kaso busy pa yun. Palagpasin ko naman pala 1 week bago siya tawagan. So, ayun lang, ginising ko na si daddy, ayaw pang bumangon. Gano'n na sana kami magla-lunch. At in lunch na to, hindi na breakfast. Kasi pagka, si Japong pala yung baka di nyo naririnig yung si Japong yung nagsundo kay Chris. Kasi si Jo daw maaga yung pasok. So, ayun, babalikan namin ngayon yung motor guys. Sabi niyo, tigas talaga ng ulo mo, bibili ka pa ng motor. Hindi kailangan din kasi sa business, guys. So, ayun. Hindi yung bago yung gagamitin kay Chris. Yung luma, yung Mio, ang gagamitin kay Chris sa paghatid sundo. Tapos, yung bago, yun yung sa business. Magiging rider si Japong. Para yung dito lang sa Pasay area lang yung abot, yung alam niya lang na address, siya na magde-deliver. Kasi ang hirap kapag may urgent, lalo na pag mga malalaking boxes. Ayun. Babalikan namin mamaya para pick upin na. Nag-canvas lang muna kami kahapon eh. Morning. Morning pa. Anong mga ulam nyo? Wala yung iniluto kong munggo, yun na lang nagkakainin namin ng daddy. Tapos may bacon dito. Gusto ko ng isda. Yun kasi yung doon eh. Partner naman, diba, sa munggo, isda. Pritong isda. Ay, magandang umaga, guys! Sinarado lang namin yung pinto. Nakalaki. So, yan lang. Buti walang kumatok para i-move si Tonton. Kasi ang dami sasakyan ngayon dyan sa garahe. Pero nasa dulo naman kami. Ayun, initin ko lang yung guys, yung ulam ng aso. Yung tira nung last time. Pero good for ngayon lang to eh. Tapos hahaluan ko na itong yung lungs. Initin ko lang. Since nakasarado lang naman yung pinto guys at wala si Chris, ayan, kawala silang apat. Si Groot pala. Nag-routine? Bang nanood kami ng Basic Instinct. Kain na kami. Ayan, pangat na to guys. Pangatlong araw na. Yung niya, salpikaw niya. Tapos ito yung niluto kong munggo. Minegro ko na lang kasi gusto ko mainit nga ba? Mainit naman. Yan, sobrang lapot niya. Then, yung ano ba to? Nuggets and bacon. Kain tayo. Magano pa ako, coffee pa ako kasi morning pa to para sa akin guys. Wala pa akong tinitake anything. So, kailangan may coffee and Milo tayo sa morning. That's it. Yung si Daddy Gitero, magtitipta rin siya na kanyang Ovaltine. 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 Overdue. The name of the person. Bless us, O Lord, and give the gift that you are about to receive from thy bounty to Christ our Lord. Amen.
Oh, mountain. Yan. Ano mo nakikita niyo? Baba. Ah, sakto lang pala ito. Ayun. Pasensya na guys ha. Yung last ano ko, pagkain ko ng... Daddy, hinaan mo nga yung TV, Daddy. Ang lakas niyan sa ano eh. Sa vlog. Dinig na dinig yan. Ito pala. Ano, yung last na pagkain ko, yung sampalaya yung ulam ko. Pasensya na guys kung minsan nabubuka ko talaga yung bibig ko na may pagkain pa. Alam mo yun, excited lang kasi akong ano, tagan excited na ako magsalita at kausapin kayo. Ayun. Number 1 rule naman dito sa bahay is don't talk when your mouth is full. Kaso syempre, kausap ko kayo lang naman nag-ano lang, diba? Parang nagvi-video lang is ngumunguya lang ako, walang salita. So, nakaka-boring yun. Kaya, minsan talaga, minamadali ko yung ano, kahit na may pagkain pa sa bibig ko is nagsasalita na ako. Ayun, paumanhin ulit po. Pasensya na. Ayun, kasi may nagalit na naman sa atin. Bayan, wala man lang table manners. Anyway, ayun, let's eat na. Titimpla lang naman si Daddy ng ano eh. Ng inumin niya. Kain tayo. Anong year pa yan, Daddy? 80. Basic instinct. 90. Ganun. Gumawa ko ng sausawan, guys. Sili, kalamansi, tapos ano, patis. Kasi diba nilalagyan ko to ng ano, ng, sana yun? Nawala. Hindi rin ako nakakuha. Ito na nga lang. Yung mga, ano niya, ampalaya tops. Sarap niyan, nilalagyan ko ng ano. Yan, sausawan. Talong. Ayun, hindi maglalagay yung talong. Kasi wala akong nakuha ng talong. Parang walang anghang. Ayun, may anghang na. Hanyari guys, grabing init. Akala mo summer na, nakakaloka. Guys, ayun na, ano ko na si Emma, nakausap ko na, pero hindi siya pwede magstay in. So kapag aalis lang kami, kukontakin ko siya para pumunta siya dito. And then, sa paglalaban na lang, tutulungan niya ako. Or tulong kami kapag weekend, sa paglalaba and paglilinis. Kasi everyday na, walis-walis, kaya ko na guys. So, yun lang talaga sa laba and plancha. Yan ang pinaka-hate ko lalo, ang pamamlancha. Talaga. Kaya, mas okay pa sa akin na magsuot ng gusot-gusot. Huwag lang ako magplancha. Pero syempre, diba, nakakaawa naman yung anak ko kung gusot-gusot yung uniform. So, ayun lang. Linis-linis lang muna tayo dito sa kwarto. Tapos yung kwarto ni Chris. Ito na sa kwarto namin. And mop. Habang wala si Daddy yung umalis, nagpahasa siya ng pang-ahit niya sa ulo niya. Kasi di na siya nagpapatubo ng buhok. Ayun, talagang kalbo na siya. Pinanindigan niya yung kalbo niya. Dayong, hindi ka ihiga. Papagpagan po natin yan. Tabi na, dali. Dali! Diba, walisin natin, dali. Yung mukha talaga. Yun, tapos si Groot, nag-chill lang dyan sa wait lang. Pumasok sa kwarto ni Chris eh. Ay, hindi naman. Where are you, doggies? Doggies? Ah, si Maggie. Ay, wala si Groot! Grootin! Asan ang Grootin?
Ayun, ikaw talaga. Ay! Kaloka. Nakulong dito sa ano ni Chris. Ikaw ah. Nataguan mo ko ah. Tapos si Maggie tsaka si ano si Poknat. Nag-sunbathing na naman sa labas. Ewan ko sa dalawang to. Hilig-hilig mag-sunbathing. Saan ba yun? Ayun. Ayun si Maggie. Ayun si Poknat. Masarap siya, pero hindi kasi sarap naman. Goldilocks. May ganyan ba sa Goldilocks? Bumili kasi ako nakaraan ng ano. Pinabaon ko rin kay Chris. Ewan ko lang kung kinain niya. Ayan. Yung, Maggie. Poknat. Ayun si Groot guys. Nasa ano na, nasa loob. Taliyan ko na ulit kay Daddy kasi darating na si Chris. Again, hindi mo alam yung ugali niyan. Baka ano yun agad si Chris eh. So, yun. Pag wala naman si Chris, ano siya, free siya dito mag, lakad-lakad. So, ayun, naantay ko na lang din siya. And then, pagdating niya, saka ko alis kasi may puntahan muna kami ni Jo. Si Jo daw magsusundo. Ayun lang. Tsaka sinuot ko na yung yung nabili ko sa Sabi ni Daddy, dapat daw kay baby to. Niloloko niya lagi si Chris na Kasi nanonood din si Chris ng mga cartoons na pambabae. Niloloko niya ng gayness daw. Ikaw mamaya pag naging yan, galit ka. Loko, diba? Tamo! Pag tumakat, ang daliri na yan. Oo. Ano to? Bilahi naman kayo so may posibilidad, diba? Pigilaw ko yung lineage. Bibiting ko sa... Ay? Katurik yun. Sa... Joke niya lang yan, guys. Pero di niya kaya Sa gawin ilalim, yun. susunugan ko ng gulong ng... I promise, di mo magagawa yan sa anak mo. And kilala ko anak ko, straight yun. Gulong ng... nagliliyap na gulong ng truck. Ano na, swam? Papaalis sa iyo. Kaya ulo ka. Ayun, nag-lip tint lang ako and pinatungan ko lang na itong guys. L'Oreal na sheer madilim. Sheer plum. Tapos yung RMK liquid lip tint na shade butterfly. Tapos naglagay ako ng yung 24K serum gold. Kaya malangis-langis. Pero pag nag-set yan, magpa-powder ako. Sasakal ako. Ano yung mga study? Gupitan mo na lang to. Sasakal ako. Wait lang. Pagupitan ko lang. Pagupitan ko lang sa kanya to. Ayun, ito yung nabili ko sa sa bazaar. Murang-mura lang. 300. Hindi. 400 pala guys. For 2 pieces. So, bali 200. Hindi. 250 kasi siya pag isa. So, pag dalawa binili mo, 400 na lang. Bali papatak na 200 siya. Cause we are so young now. We're so young now. Alis na ako guys. Dito na yung anak ko Hi bebe, kumusta ang school? Naubos niya yung baon niya Nahirapan lang daw siya kumain sa hipon kasi madulas. Nagtatawanan ako dahil sa helmet ni Mami. Bakit? Pang-bike daw. Sus! Okay na yun kaysa walang helmet. Bigyan mo na ako yung kulay blue na may black lane. O sige, alis na ako bye. Nagsaing na rin ako para pagdating ko mamaya ready na yung yung food namin. So ayan, tanggalan na ni Daddy diba? Much better. And then naka-shorts lang ako and my new slippers. Kita niyo ba? Wala lang, pinapakita ko lang ang cute Kasi yung isa, tinanggalan ni Day yung ng bulaklak. Ayun 4 o'clock, 4-5. So yun ba? Ano gawa ng baby girl namin na yan? Ay, no, don't supo. That's dirty. No. Ikaw. Ay, iwan na tamoy. Kiss na tamoy, dali na. Kiss na. Uy! Stand up. Dali. Oh, stand up na. Kaya mo yan. Dali na. Yeah. Oh, kiss na. Uwi na ako. Kiss na. Ang darap naman
Bye-bye! Bye-bye! Napalis mo na ako. Bye-bye! Oh, alis na daw siya eh. Bye-bye. Bye-bye! Bye-bye! Kiss pa, isa pa. Kiss pa! Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, hindi ka makakadaan pag di mo kinis. Dali na. Kiss na. Uy! Bala ka. Uy! No, no! Tulog si Ukash. No, no! No, no! Ang sexy maglakad eh. Oh, kiss na muna. Eh! Uy! Lagot! Halika na! Tu-tu-tu. Tu-tu-tu. Oh, kiss na kasi. Ay! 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 Alo ko, oy! Bad! Uy! Uy, maarte! Dapa-dapaan. Oh! Daarte, oh! Dapa-dapa. Ah, madarte! No, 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 no! Up, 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 up! Oh, Tito Jeff, oh! Hala! Up na, up na! Nila. Hina si Tito Jeff, ayan na. Dali na! Ay! Uy! Ano ba? Tayo na, dali na, lagot. Uy! No. No. Tayo. Tayo na! Pagalitan mo. Uy! Arty talaga. Oy. Arty! Tayo. Art! Uy! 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 Arty! Ano po pa, princess? Gravity ka ah. Kagating kita eh. O sige, bye-bye. Bye. Wala na, bye-bye. Blue? Lahat dyan mo. Ay, sus! Pakit pa. Pakita. Beautiful eyes. Beautiful eyes na. Beautiful. Ay, sus! Pakit na, pakit. Ay! Ay! No, no. Uy! Uy! Tumba ulit din oh. Halika na, halika. Oh, pakit na ulit. Dali na, pakit na. Pakit na. Ganyan na, ting, ting. Dali na! Ting. Ting, guys. Party mo. Dali na. Ay! Beautiful eyes, beautiful eyes. Ay, sus! Ay! Ano yun? Ano yun? Titibag ng mga pato. May reklamo ka? Na kukuha ko sa kayawan nilaban ko eh. Oh! Walang pinabagayan niya. Lahat kailangan marunong maganyan. Hindi ka anak mayaman, please. Mayaman, pero ano, Pang-asar na naman siya. pang heavy duty ako daw, pwede pang ganito. Kaya mo yan. House husband ka. Heavy machinery, pero mga rigorous pang military yung dating. Oh, tupin mo na rin diretso ha. Finish. Ayan, natapos ko na. Wala na. Kanina, santambak yung ano dito. Yung tupiin. Ito na lang kay Chris. Ang bukas ko na ilalagay sa kanya guys kasi tulog na eh. Ayun, si Froggy nagtanggal sa sampayan. Tapos ako na naglagay sa mga closet namin. Tapos nailigo na siya. Tulog na si Chris. Ayan. Kakain muna siguro ako. Nakaramdam ako ng gutom. Dapat hindi na eh. Kasi kumain ako ng Turks. Ba yun? Yung kay Piolo Pascal na ano. So, yun lang kinakain ko ano guys. Kasi may chicken sila. So, kumain ako. Tapos busog ako kanina din ako sumabay sa kanila. Kaya ngayon, nakaramdam ako ng gutom. Kain muna tayo. Konti lang. Patanggal lang yung ano, yung pagkulo ng tiyan. So, wala na rin guys. Matutulog na kami after kumain. Hilamos na lang. Wala na. Good night. See you bukas.